What's up mga kapatid? Nagbabalik na naman si Boss Lucio at ngayon sa video natin to, meron akong ipapakita sa inyong sobrang mura lang na gadget na po pwedeng makatulong para mag-improve ang iyong content creation. Nandito ang pinadala sa atin ni Hohem. Ito yung bago nilang product at guys ngayong araw ito i-release. Ito ang Hohem Go AI Tracking Holder para sa ating mga smartphone. May 2-axis na siya and like what I said, murang-mura lang ito. So tara, umpisa na natin. Bago tayo pumunta sa ating topic, baka naghahanap ka ng pampaganda or pampa-improve ng iyong streaming layout. Yung tipong lahat animated, lahat high quality, at ang pinakamaganda dito, it's copyright free. Saktong-sakto ka dahil this video is sponsored by Own.tv. Own.tv is a one-stop shop mall para sa lahat ng content creators and streamers. Sobrang dami mong pwedeng pagpilian dito na themes na pwedeng bumagay sa iyong live streaming layout. Nandito na lahat. Example, the webcam overlay with the labels, green screen webcam with the labels, at mga animated talking banner, animated overlays, at mga scene transition na pwedeng mag-improve para sa iyong live streaming. Meron na ring starting banner, pause banner, at ending banner. Kung gusto mo ng mga gaming profile, gaming background, gaming cover photo, gaming panels, lahat ay nandito sa Own.tv. Gusto mo rin ng mga emojis or mga subscription stickers, meron din dito sa Own.tv. Diba? Sobrang solid ng Own.tv. Napakadali lang pumunta dyan guys. You can see the link on the description box, www.own.gg/boss_lucio. At meron akong ibibigay sa inyo na 50% off once na gamitin ninyo ang coupon code na Lucio. Mura ka na, gumanda pa ang iyong streaming layout. So balik na nga tayo sa ating topic, auto tracking or AI auto tracking gimbal holder, kung ano man ang tawag dito guys. Again, this is the Hohem Go. By the way, gusto ko munang pasalamatan si Hohem sa pagtitiwala kay Boss Lucio para ma-unbox ang isa sa mga latest product ninyo at ma-check kung okay nga ba to. So tara, buksan na natin. So sa packaging guys, for sure ito siguro yung kanilang branding. First time ko rin mag-unboxing ng Hohem product at okay naman, napakaganda. Hindi siya mukhang budget guys. Okay, buksan natin. Hohem Go. Hohem. So, meron tayo ditong paper manuals, instructions, and warranty terms card, guys. And meron din instruction dito, halos kompleto. And kung titignan natin dito, napakadali lang niyang i-setup. Walang ka-hassle-hassle, di ba? Oh, ito na yung product. Okay, I see. Simple lang. May makikita tayong camera dito, guys. So, makita nyo ba? May camera. And nandito sa likod yung kanyang USB interface. The USB Type-C. Meron siya ditong tripod, guys. Or mount dito here, guys. Nakalimutan ko yung exact term dyan. Pero pang mount yan. And here, the clamp. Para pampasikip siguro ng phone. Yun lang. A push button here. O power button here. Hohem. Aside doon, wala na. And last na naman ng ating box, syempre yung kanyang USB cable. USB Type-C, guys, to USB-A. And that's it. So, napakaliit lang niya, diba guys? So, ito lang yung device na yon. So, pupuntahan na natin kaagad yung presyo bago ko i-discuss kung ano nga bang meron dito sa Hohem Go. So, ang presyo nito at kung saan nyo siya pwedeng mabili, syempre, nasa ating description box. Okay, nagkakalaga ito ng $59.99 or sa pera natin, 3,000 pesos up to 3,300 pesos. So, para sa kanyang presyo, again, ito na ang isa sa mga pinakamurang nakita ko na medyo kalidad. Actually, may mga mas mura pa dito, pero itsura pa lang, mukhang hindi mo na pagkakatiwalaan kung magandang kumuha ng video or mag-tracking para sa'yo. So, ngayon, i-check natin guys kung worth it ba siya para sa kanyang price range. So, umpisa na natin sa kanyang build and quality. So, para sa kanyang build and quality, this is a made on plastic, pero not a cheap plastic guys ha. Medyo premium naman siya. And meron siyang mga rubber pit dito guys para rubber stopper para sa ating mga gadget.
pockets. Ayan guys, sa loob. So dito yung pangluwag natin guys at pangsikip depende sa taba ng ating gadget or sa laki niya. So example, this is my phone. So guys, lalagay lang natin siyang ganyan. Paglagay mo guys, ito po yung magka-clamp. Yan. So ganun lang kadali mga kapatid natin, di ba? Naka-clamp na siya. And feeling ko secured yung ating gadget guys. So hindi nahuhulog yung ating gadget to kasi dahil yon sa kanyang rubber. And syempre, a plus point para sa akin yon na kahit budget lang siya, meron siyang safety features kahit papano sa ating mga mamahaling phones. So kung mapapansin niyo, meron siya ditong camera lens. Okay, hindi po yan camera na magte-take ng picture. Hindi po yan yung kamerang itong gagamitin yung pang picture guys. Okay, yung lenteng yan po yung magiging pang tracking netong device na to. So kumbaga, kung ikaw yung makapturean netong lente na to para mag-register or para ma-recognize ng system niya, ng software niya. So, ikaw yung susundan niya, di ba? Kahit saan ka pumunta, susundan ka niya, di ba? Hindi ka pipilitin niyang mahabol ka sa lahat ng gusto mong gawin. So, nandito yung kanyang power button. Napakadali lang niyang i-on. Siyempre, guys, hold lang natin ito ng 3 seconds. 1, 2, 3. So, nakita natin, guys, nag-kulay blue. So, ibig sabihin ng kulay blue niya, mga kapatid natin, is naka-turn off yung kanyang smart tracking. So, pag naka-turn off yan, ibig sabihin, mga kapatid natin, it's wala lang. A simple cellphone holder lang siya. That's it, guys. Okay, yun lang yung pinagkaiba niya. Okay, pag naka-blue. Pero yan, pag ay nagkulay green na. So, kita nyo mga kapatid natin, tinatrack na niya ako, guys. Kahit saan ako pumunta ngayon, tinatrack na niya ako ng kusa. Gumagalaw na po siya ng kusa dito. Guys, kasi nakakulay green na po dito yung ating ilaw. Ibig sabihin, naka-turn on na po dito yung ating smart tracking. So, kahit saan po pumunta, pag tumaas po ako, tataas din siya, guys. Pipilitin niya pong magtaas baba and everything left and right. Dahil again, ito'y 2-axis gimbal. So, up, down, mga kapatid natin, meron dito sa Hohem Go. So, yung iba, mga kapatid natin, is a 3-axis gimbal. Pero guys, syempre, the more you add axis, the more you add cost. So, para sa akin, para sa budget, pwede na to. Okay, lalong-lalo na kung ikaw ay mga nagko-content ng workout, nagluluto, or nagtuturo ng mga education or something like that, guys. And gumagalaw ka, gumagalaw-galaw ka, nagtuturo ka ng something, guys, and wala kang cameraman or assistant para mag-guide sa'yo doon. I think baka ma-consider mo tong Hohem Go na hindi ka masyadong gagastos ng sobrang mahal. $59.99 lang ang presyo netong Hohem Go. So hindi na natin ito masyadong gagawing technical. Napakadali lang i-activate dito ng kanyang AI smart tracking. So guys, a simple hand gesture lang. Once na ikaw ay nag-signal lang ganito, mag-automatic guys, mag-activate po yung kanyang smart tracking. Tutok ka lang sa lente. Guys, activated na po dito yung ating AI smart tracking. So once na gusto mo siyang i-turn off guys, hand gesture lang po ulit. Automatic naman magta-turn off yung kanyang smart tracking. Pero para hindi ninyo ma-experience dito yung mga ibang problem, so dapat pa nag-hand gesture kayo, detected ang inyong face. Example guys, hand gesture kayo ng ganito. So together ng aking face mga kapatid, mas mabilis niyang mare-recognize. Okay, pag maggusto ko naman ng i-off, ganyan. So nahihirapan siya ma-recognize kung ganito yung gagawin mo. Okay? Pag medyo malayo ka doon sa face or kumbaga kamay lang yung nakikita niya kasi like what I said, yung kanyang software or yung kanyang lente na nandito is face mo yung dinedetect niya. Okay? Again, yung hand gesture natin, it's automatic lang or parang wireless remote lang siya guys na pang-activate ng ating smart tracking. Okay? Yung hand gesture. So again, dapat importante na de-detect nung lente ng Hohem Go or nung lens ng Hohem Go ang inyong muka bago kayo mag-hand gesture. So, Boss Lucio, paano naman kung medyo malayo ako mag-vlog? Mahilig kasi ako mag-vlog ng mga background or environmental, guys. And gusto ko mag-hand gesture ng medyo may kalayuan. Don't worry, this Hohem Go may range, guys. Or kaya niya ma-detect yung iyong hand gesture ng 1.6 feet hanggang 5 feet. So, I think, guys, the 5 feet, guys, na range is medyo malayo na. And lalong-lalo na, guys, hindi naman ganun kaganda yung kanyang lente para ma-detect ka ng sobrang linaw. Para sa akin, sobrang worth it na nun. Lalong-lalo na, this is a budget AI smart tracking device. So, kung gusto mo maka-experience dito ng seamless, ng smooth tracking, guys, or walang parang sumasablay or nagahang siya sa pag-follow sa'yo, meron siyang pinaka-best na distance. Kung ikaw ay nasa range ng 0.5 meters up to 3 meters, for sure, sobrang smooth ng capturing netong Hohem Go. So, again, sinubukan ko siya sa mas malayo pa sa 3 meters. Actually, pwede pa rin naman. Pero dito ko na na-experience guys na parang naglalag siya. So yung parang humihinto-hinto siya, hindi na niya ma-detect talaga
like what I said, lente na ginamit dito sa Hohem Go ay hindi naman ganun kamahalan. Pero kung pagsusuma-sumahin natin or pagdudugtong-duktongin natin lahat, okay na. Okay? Yung nilagay nila lahat dito sa maliit na device na to para sa kanyang price range. Para sa akin guys, hindi na tayo pupunta sa final talk. Recommended ko ito. Lalong-lalo na again, kung ikaw ay isang content creator, a teacher, na gumagawa ng mga videos, educational videos, or a coach na mga nagtuturo ng mga workout, and then wala kayong kasama or wala kayong cameraman na mag-guide para sa inyo pagdating sa pag-take ng video. So this Hohem Go, baka ma-consider mo na maging assistant mo or bago mong cameraman para sa mga upcoming mong videos. So again, gusto ko mag-thank you kay Hohem sa pagpapadala ng product na to. Again, tonight, ang official release ng product na to. Kung gusto nyo mga kapatid, the link is on my description box. And again, $59.99 lang ito, or para sa ating pera, 3,000 pesos up to 3,300 pesos. So again, super worth it. Itong 2-axis AI Smart Tracking. Again, super recommended ni Boss Lucio itong 2-axis AI Smart Tracking cellphone gimbal ni Hohem. Again, this is the Hohem Go. Kung gusto nyo pa makita ng mga ganyang content at lumawak ang inyong kaalaman pagdating sa inyong mga streaming technology, don't forget to like, share, and comment, subscribe at yung malita bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. Again, I'm Luis Dear Teves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!